There was a time when Soviet aircraft MiG-23 warplanes and Tu-16 bombers, based in Cam Ranh Bay in Vietnam, were not received in the Philippines. How times have changed. At present, Russian aircraft can become part of the Philippine Air Force, replacing one of the most reliable rotary wing aircraft ever made, the Huey UH-1H helicopter. According to a special report by Joseph Hammond for Zarism.com, many of these helicopters are from the former U.S. in Vietnam. And Manila is now looking for a generation replacement for Air Force workers who have served them for decades. Japan, Russia, the United States, Poland, Canada and Turkey have all played, or want to play, roles in the ongoing procurement drama, the report said. Manila is looking for new defense industry partners because China's strength continues to increase. The United States and the Philippines remained allied under a joint defense treaty in 1951. However, President Rodrigo Duterte has adopted foreign policy aimed at balancing relations in the Indo-Pacific region. For example, the Philippines is considering buying 16 Russian Mi-17 helicopters. Russian aircraft are cheaper than American alternatives, but U.S. protests against Russia could make the deal impossible. Duterte has made 2 state visits to Russia, the most recent in October, to discuss this and other potential defense ties. At the same time, Japan is another country where Duterte has sought to establish new relations and has played a role in the Philippine ambitions regarding military helicopters. Below, Duterte. Philippine-Japanese relations have developed as the two countries share concerns over China's territorial ambitions. Duterte initially sought accommodation from China, increasingly took a more hawkish approach to occupation of the Beijing region given to the Philippines in a 2016 decision by the Permanent Arbitration Court. Duterte is even closer to Abe than with Putin. In the past 3 years, Duterte has made 3 separate trips to Japan to strengthen ties, the report said. Japan and the Philippines are a model not only for defense but also for economic cooperation, said Armando Heredia, an analyst who focused on Asian security affairs. Back in the first 2 years of the Duterte administration, there are always strong considerations for Japanese companies and institutions to help close some of the priority projects building infrastructure heralded by the newly elected government, such as the construction of trains and villages in Duterte home areas Mindanao. The quality of Russia's defense industry remains high, but economic relations between the two countries remain minimal despite several historical precedents. Aeroflot maintains business relations in the Philippines. Instead, the economic interests of Japan and the Philippines met. The Philippines, among the most promising emerging markets in the world, has in recent years become a major destination for Japanese manufacturing investment in the region, said Richard Javadhadarian, researcher at Chungchi National University, Taiwan, in a report for CSIS. This year Japan donated around $96 million in helicopter parts to the Philippines, which will help keep the Huey helicopter fleet on air. Indeed, Manila announced in October that 7 such helicopters had returned to active service because of the supply of new Japanese parts, the report said. Basically, it is not clear whether defense collaboration near Filipino-Japan will help ease tensions in the western Philippine Sea or not, said Rosario Angelo Rodriguez, a Philippine defense technology expert. It is clear that the move weakens the perception of Chinese control in the West Philippine Sea. Japan may be interested in preventing a substantial defense agreement between Manila and Moscow. On the other hand, Japan and Russia might equally see efforts to improve Philippine military capabilities. In June, the Philippines signed a contract valued at US $241.4 million with PZL Mielec, a subsidiary of Lockheed Martin from Poland, to send 16 Sikorsky S-70I Black Hawk combat utility helicopters.
The deal came after the government of Canada's incompetent Prime Minister Justin Trudeau cancelled a lucrative $300 million CDN agreement in early 2018 that would give the Philippines the Bell 412 EPI helicopter. The unexpected loss of 16 helicopters presents a temporary barrier to the Philippines because it urgently needs new helicopters to help military operations in areas that are vulnerable to internal and external security disturbances. May isang oras na ang mga sasakyang panghimpapawid ng Sobyet, mga eroplano ng MiG-23 at mga bumbero ng Tu-16 na nakabase sa Cam Ranh Bay sa Vietnam ay hindi natanggap sa Pilipinas. Ilang beses na nagbago, sa ngayon, ang sasakyang panghimpapawid ng Russia ay maaaring maging bahagi ng Philippine Air Force, pinapalitan ng isa sa pinakamaasahang rotary wing sasakyang panghimpapawid na ginawa ang Huey UH-1H helicopter. Ayon sa isang espesyal na ulat ni Joseph Hammond para sa zarism.com, marami sa mga helicopter na ito ay mula sa dating US sa Vietnam. At ang Maynila ay naghahanap ngayon ng isang kapalit ng henerasyon para sa mga manggagawang kabayo na nagsilbi sa kanila ng mga dekada, ang Japan, Russia, Estados Unidos, Poland, Canada at Turkey ay naglaro lahat o nais na maglaro, mga tungkulin sa patuloy na drama ng pagkuha, sinabi ng ulat. Naghahanap ang Maynila ng mga bagong kasosyo sa industriya ng depensa dahil ang lakas ng China ay patuloy na tataas. Ang Estados Unidos at Pilipinas ay nananatiling kaalyado sa ilalim ng magkasanib na kasunduan sa pagtatanggol noong 1951, gayunpaman. Pinagtibay ni Pangulong Rodrigo Duterte ang patakarang panlabas na naglalayong balansehin ang mga relasyon sa rehiyon ng Indo-Pacific, halimbawa, isinasaalang-alang ng Pilipinas ang pagbili ng 16 na mga Mi-17 helicopter. Ang sasakyang panghimpapawid ng Russia ay mas mura kaysa sa mga alternatibong Amerikano. Ngunit ang protesta ng US laban sa Russia ay maaaring gawing imposible ang pakikitungo. Ginawa ni Duterte ang 2 pagbisita sa estado sa Russia, ang pinakabagong Oktubre, upang talakayin ito at iba pang mga potensyal na ugnayan sa pagtatanggol. Kasabay nito, ang Japan ay isa pang bansa kung saan hinahangad ni Duterte na magtatag ng mga bagong relasyon at may papel na ginagampanan sa mga ambisyon ng Pilipinas hinggil sa mga helikopter ng militar. Sa ibaba, ang Duterte, ang ugnayan ng Pilipinas-Hapon ay nabuo habang ang dalawang bansa ay nagbabahagi ng mga alalahanin sa mga ambisyon ng teritoryo ng China. Sa una ay naghangad si Duterte ng tirahan mula sa China, ngunit, lalo na, kumuha ng isang higit na hawkish na diskarte sa pagsakop sa rehiyon ng Beijing na ibinigay sa Pilipinas sa isang 2016 na desisyon ng Permanent Arbitration Court. Mas malapit pa si Duterte kay Abe kaysa kay Putin. Sa nagdaang 3 taon, si Duterte ay gumawa ng 3 magkahiwalay na mga paglalakbay sa Japan upang palakasin ang relasyon, sinabi ng ulat. Ang Japan at Pilipinas ay isang modelo hindi lamang para sa pagtatanggol kundi pati na rin sa kooperasyong pang-ekonomiya, sabi ni Armando Heredia, isang analyst na nakatuon sa mga pakikipag-ugnayan sa seguridad sa Asya, bumalik sa unang 2 taon ng pangangasiwa ng Duterte. Palaging may mga mabibigat na pagsasaalang-alang para sa mga kumpanya at institusyon ng Hapon, upang makatulong na isara ang ilang mga prioridad na proyekto na building infrastructure na inilahad ng bagong inihalal na pamahalaan. Tulad ng pagtatayo ng mga tren at nayon sa Duterte, mga lugar sa Mindanao.
Ang kalidad ng industriya ng depensa ng Russia ay nananatiling mataas ngunit ang mga relasyon sa ekonomiya sa pagitan ng dalawang bansa ay nananatiling minimal kahit na may mga naunang pangunahin sa kasaysayan. Pinanatili ng Aeroflot ang mga relasyon sa negosyo sa Pilipinas. Sa halip, nagtagpo ang mga interes sa ekonomiya ng Japan at Pilipinas. Ang Pilipinas, kabilang sa pinakahihintay na mga umuusbong na merkado sa mundo, ay nitong mga nakaraang taon ay naging isang pangunahing patutunguhan para sa pamumuhunan ng pagmamanupaktura ng Japan sa rehiyon, sabi ni Richard Javadhadarian, researcher sa Chengchi National University, Taiwan, sa isang ulat para sa CSIS. Ngayong taon ang Japan ay nagbigay ng donasyon sa paligid ng US $96 milyon sa mga bahagi ng helikopter sa Pilipinas na makakatulong na mapanatili ang hangin ng Huey helicopter. Sa katunayan, inihayag ng Maynila noong Oktubre na 7 tulad ng mga helikopter ay bumalik sa aktibong serbisyo dahil sa supply ng mga bagong bahagi ng Hapon, sinabi ng ulat. Karaniwan, hindi malinaw kung ang pakikipagtulungan sa pagtatanggol malapit sa Filipino-Japan ay makakatulong sa pagpapagaan ng tensyon sa Western Philippine Sea o hindi, sabi ni Rosauro Angelo Rodriguez, isang dalubhasang teknolohiya sa pagtatanggol sa Pilipinas. Malinaw na ang paglipat ay nagpapahina sa pandama ng kontrol ng Chino sa West Philippine Sea. Maaaring maging interesado ang Japan sa pagpigil sa isang malaking kasunduan sa pagtatanggol sa pagitan ng Maynila at Moscow. Sa kabilang banda, maaaring makita ng Japan at Russia ang mga pagsisikap na mapabuti ang kakayahan ng militar ng Pilipinas. Noong Hunyo, nilagdaan ng Pilipinas ang isang kontrata na nagkakahalaga ng US $241.40 milyon kasama ang PZL Milik, isang subsidiary ng Lockheed Martin mula sa Poland, upang magpadala ng 16 na Sikorsky S-70I Black Hawk Battle Utility Helicopter. Ang pakikitungo ay dumating matapos na kanselahin ng gobyerno ng Canada na walang kakayahan na punong Ministro Justin Trudeau ang isang kapakipakinabang na $300 milyong CDN na kasunduan sa unang bahagi ng 2018 na magbibigay sa Pilipinas ng Bell 412 EPI helicopter. Ang hindi inaasahang pagkawala ng 16 na helicopter ay nagtatanghal ng isang pansamantalang hadlang sa Pilipinas dahil sa kagyat na kailangan niya ng mga bagong helikopter upang matulungan ang mga operasyon ng militar sa mga lugar na mahina sa internal at panlabas na kaguluhan sa seguridad.